ng Pilipinas, magandang gabi po sa inyong lahat. At maligayang panonood sa mas kasaysayang virtual na programa ng Pagkilala sa ika-39 na pagtatapos ng UP Diliman Ekstensiyon Program sa Pampanga. Gayon din ang ika-33 pagtatapos ng UP Diliman Ekstensiyon Program sa Olongapo. Ako po si Dr. Edna po, guro at profesor sa Pamantasan ng Pilipinas at direktor ng UP Diliman Extension Program in Pampanga and Olongapo. Hindi po karaniwan ang ating panahon dahil tayo ay nagdaraos ng seremonya ng pagkilala sa ating mga magsisipagtapos sa gitna ng isang pandemya. Hindi natin makikita ang minging at dekorasyon ng entablado, ang nagagandahang postura at kasuotan ng ating mga minamahal na magtatapos, ang tawanan at batian ng pamilya, kaibigan, mag-aaral, at ang bawat isa sa atin. Kasama na rin ang kagaguhan ng UP Diliman Extension Program in Pampanga and Olongapo. Subalit, hindi mababawasan ang ating pagmamalaki, ang tuwa at pag-asa para sa ating mga magsisipagtapos. Hindi din sa kaalaman ng lahat na marami pa ang inaasang magtatapusan ngayong semestre. Subalit dahil sa challenges at hirap ng pandemya na inabot natin, sila ay hindi natin makakasama ngayon, subalit kasama sila sa ating kikilalanin. Ikinagagalak ko na ipakilala ang ating natatanging panauhin at tagapagsalita ngayong gabing ito. Ang isang tao at ang panauhin natin ay tinatawag na born with a mission. Ang sabi niya, ang malasakit ay nakakahawa. The capacity to feel other people's pain can be contagious. She began in GMA7 as production assistant and researcher in 1995's Bantay Boto. In 2001, she was promoted as news producer of two major newscasts, namely 24 Oras at Saksi, and later on part of Eyewitness, a documentary program, which hosted OFW Diaries. In 8 years alone, she garnered 10 international and 11 local awards for her outstanding documentaries. She gained various awards, and I am proud to mention this as follows. UNICEF Child Rights Award in 2003, Investigative Journalist of the Year 2004, Best Social Awareness Program Asian TV Awards in 2005, Silver Screen Award, the U.S. International Film and Video Festival in 2006 and 2007, Broadcast Journalist of the Year 2006, 10 Outstanding Young Men of the Philippines 2007, finalist, the New York Film Festival in 2008, ani ng Dangal Award for Artistic Excellence 2013,
the Golden Screen TV Awards for Best Documentary Program Host for Silong episode in 2012, and the Manila 40 Under 40 Awards for Outstanding Work in Social Development in 2012. Her work, jointly with her team Alcancia, was nominated 2013's prestigious International Emmy Awards for News and Documentary. Mga ginang Ginoo Binibini, ang ating panauhing pandangal at tagapagsalita ay isang iskolar ng bayan cum laude mula sa Kolehiyo ng Komunikasyong Pangmadla sa UP Diliman, Quezon City. Ikinararangal ko at ipinagbubunyi ang ating panauhin na tamang-tama sa panahon na kung kailan alanganin at nasa bingit ang press freedom at mass media ng bansa. Mga magulang, mga kaibigan, kaguruan at mga magsisipagtapos, ikinararangal at pinagmamalaki ko pong ipakilala sa inyo ang ating panauhing pagdangal at tagapagsalita. Si Cara Patria Constantino David, ipinagmamalaki ng pamantasan ng Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat at binabati ko ang lahat ng mga magsisipagtapos na mga iskolar ng bayan ngayong araw na ito. Binabati ko rin lalo na ang inyong mga magulang at mga kaanak na alam kong nagsikap din para makamit ninyo ang inaasam na araw na ito. Alam kong hindi ito yung graduation na inasahan ninyo sa loob ng 4 o higit pang taon sa UP. Mahirap ang panahong ito para sa ating lahat, madaling malungkot, manghinayang at mawalan ng pag-asa. The world is not what it used to be. Hindi ito ang mundong pinangarap, pinagsikapan at inasahan nating lahat. Pero naniniwala ako na hinuhubog tayo ng bawat pagsubok. Pinatatatag, pinalalakas, at ipinagbubuklod. 3 bagay: tatag ng loob, pagpapahalaga sa pinagmulan, at pagkakaisa. 3 bagay na lalong umiigting sa tuwing may pagsubok. 3 bagay na dapat ninyong dalhin saan man kayo mapadpad at magbago man ang panahon. 3 bagay na aking ilalahad sa inyo sa pamamagitan ng 3 kwento ng mga batang tulad ninyo ay magtatapos din ngayong taon. 12 taong gulang lamang si Adrian Bangayen nang makilala ko siya sa kabundukan ng Abra. Bilang isang child laborer, inaakyat ni Adrian ang mga puno sa gubat para maghanap ng mga pulot-pukyutan o beehive sa salitang Ingles. Mahirap na trabaho, kakarampot ang kita, madalas pa silang nakakagat ng mga bubuyog. Pero kailangan gawin para lang may pambaon sa eskwelahan. Kinuha namin siyang scholar sa aking munting organisasyon na Project Malasakit. Pero sa totoo lang, maliit na ambag lang kami kumpara sa tatag ng batang ito. Hindi nagpatalo si Adrian sa kahirapan at lalo pang tumatag sa pagdaan ng mga pagsubok. Ngayong taon, nagtapos ng senior high school ang dating batang manggagawa at magtutuloy na sa kolehiyo sa pasukan. Nasa grade 4 lamang si Bimiana Capuno nang makilala ko siya sa Katutubo Village sa Porac, Pampanga. Nagmula sa tribong Aita Mag-Indi, madalas siyang kutsain dahil sa kanyang kulot na buhok at maitim na balat. Kabaliktaran sa mistisa at maputing kutis na sukatan ng kagandahan ng maraming tao. Matagal nang nakakaranas ng diskriminasyon ng mga kapatid nating Aita. Marami tuloy sa mga batang Aita ang nagpapaunat na lang ng kanilang buhok at gumagamit ng mga sambong pampaputi para lang makaiwas sa diskriminasyon. Pero ibahin niyo si Bimiana, habang lumalakas ang pangungutya, lalo ring tumatatag ang pagpapahalaga niya sa kanyang pinagmulan.
Niyakap ni Binyana ang kanyang sariling kultura at taas noong humarap sa mundo. Kahit na kami ay nasasaktan, kami pa rin ay Ngayong taon, tulad po ninyo, siya po ay magtatapos sa pag-aaral. Nagtapos po siya ng senior high school ng may karangalan. Ipinagbunyi siya ng kanyang universidad, ang Holy Angel University, hindi lang para sa kanyang talino, kundi dahil sa kanyang pagpapahalaga sa kanyang pinagmulan. Alam niyo ba mga kapuso na may mga lugar pa rin hanggang ngayon sa probinsya ng Lanao del Sur kung saan napakababa pa rin ang pagtingin sa mga babae? May mga lugar dito sa Lanao kung saan ang mga batang babae ay tumitigil na sa pag-aaral pag nakatungtong na sila ng 14. Bakit? Ipapakasal na kasi sila ng kanilang mga magulang. Tila ba walang puwang ang mataas na edukasyon sa pangarap ng mga batang babaeng ito. Nakakalungkot, di ba? Pero iba ang batang si Ryanessa Amerol. Wala siyang balak sumunod sa ganitong klaseng tradisyon. At dahil sa pagpursige ng batang ito, naantig ang puso ng marami. Mga taga-ibang probinsya, taga-ibang bayan, taga-ibang bansa, iba man ng lahi at pananampalataya, nagkaisa, nagbuklod para tulungan si Ryanessa sa kanyang laban. At hindi kami binigo ng batang ito. Nagtapos ng elementarya ngayong taon, ng isa sa may pinakamataas na grado ang batang si Ryanessa. Salamat sa pagkakaisa sa gitna man ng pagkakaiba. Ang karanasan ni na Adrian, Binyana at Ryanessa ay paalala sa ating lahat na marami pa tayong dapat gawin sa bayang ito. Marami pang problema na dapat solusyonan, marami pang dapat ituwid, at marami pa tayong laban na kakaharapin. Pero sina Adrian, Binyana at Ryanessa rin ang patunay na sa kabila ng mga problemang kinakaharap ng ating bansa ngayon, may liwanag pa rin sa gitna ng dilim. Ang katatagan ni Adrian, ang pagpapahalaga sa kultura ni Binyana at ang sumibol na pagkakaisa dahil kay Ryanessa. Ito ang mga sandata na hindi nyo dapat bitawan magbago man ang panahon at maging moderno man ang ating mundo. Marami pa tayong labang kakaharapin, mga mahal kong kabalen. Bilang mga scholar ng bayan, gamitin niyo po ang biyaya ng edukasyon para sa pag-aangat ng kalagayan ng mga tulad ni na Adrian, Ryanessa at Binyana. Maila pang edukasyon para sa maraming bata dito sa Pilipinas. At maswerte kayo na kuha ninyo ang biyayang ito. Huwag niyo itong sasayangin. Ialay niyo ito sa mga tunay na nangangailangan. Muli ang aking mainit na pagbati sa inyong pagtatapos. Simula pa lamang ito ng mga tunay na laban. Umaasa sa inyo ang sambayanan. Maraming salamat po and congratulations.
kapwa ko scholar ng bayan na nakapagtapos ngayong araw na ito. And sana magustuhan niyo itong lahat. Sa pagkumpas ng iyong kamay, ang aking landas kinagabay, nag-isang tiyak sa 1,000 duda, silong sa iyak at pagluluksa. Kung puso ko ay imamapa, ikaw ang dulo, gitna at simula, nahanap din kita. Nahanap din kita. Maligaw man at mawala, umikot man sa kawalan, sa bawat kailan, sino't saan, ikaw lamang ang kasagutan. Bawat kanan at kaliwa, kung timog man o hilaga, ang bawat daan ko ay patungo, babalik sa'yo. Kahit tagal nang lumulutang, walang pupuntahan, walang dahilan, parang ulap na walang dalang ulan, kamang walang kumot at unan. Bihag ako ng pagtataka, kung may saysay ba ang paglalakbay, ngunit nahanap din kita. Oh, nahanap kita. Oh, maligaw man at mawala, umikot man sa kawalan, dahil sa bawat kailan, sino't saan, ikaw lamang ang kasagutan sa aking bawat kanan at kaliwa. Kung timog man o hilaga, ang bawat daan ko ay patungo, babalik sa'yo. Sa'yo. Kung ang puso ko ay imamapa, ikaw ang dulo, ang gitna, simula. Sa ngalan ng kaguruan at mga kawani ng Programang Ekstensiyon ng UP Diliman sa Pampanga, Olongapo, kinagagalak at buong pagmamalaktong pinapakilala sa inyo ang mga nagsipagtapos.
Mula sa programang BA Applied Psychology, noong mid-year 2018-2019, Kristen Linley Mandap Carion, Janine Naval Katanghal, Frenzy May De Castro Habaluyas, Elaine Bernardine Reyes Saraja. Noong first semester 2019-2020, Patricia Joy Ramos Serrano. At noong second semester 2019-2020, Audrey Dean Basilio Alfonso, David John Cayaban Cabrera, John Ray Felix Manabat Kasuga, Renz Rio Emil Dizon Guevara, magna cum laude, Micaela Bien Nuestro Pajares, Nicole Ashley Banting Palo, cum laude, Kyle August Rafael Reyes, Benjamin Kyle Katimbang Taklindo, cum laude, Nia Kyla Texon Timbol, Vanessa Candas Tolentino, cum laude, at Charis Kyle Galang Tomor. Mula sa programang BA Business Economics, noong first semester 2019-2020, John Craig Soyanco Feliciano. At noong second semester 2019-2020, Atin Suaverdes Embang. Mula sa programang DS Business Management, noong mid-year 2018-2019, Rain Aloya Cabrera Bernal. At Rice Cleopas Palaganes. Noong first semester 2019-2020, Adrian Pamintuan Kakumpue, Kyle Frederick Silao Shoson. At noong second semester 2019-2020, Rosary Francesca De Jesus Batak, Chelsea O'Neill Robedillo Bernardo, Daphne Ann Pineda Canlas, Patrick Vince Dizon Cunay, Luisa Margarita Bacan de Gala, cum laude, Angeli Pamintuan Manintin, Arman James Palomar Santos, Razel Dayan Ignacio Silvestre, Maria Katrina Isabel Samia Santa Cruz, Kevin Ray Bautista Talgo, at Michael Julian Solesta Singalawa. Mula sa programang Master of Management sa Clark, Pampanga, noong mid-year 2019-2020, Ana Marie Antonio Rodriguez. Noong first trimester 2019-2020, Edison Kim Garcia Francisco, Danver Vicent Magera Malyari, Ricky Malik Manalay, Angela Katli Pineda, Ian Paulo Nicdao Consalan, Jeneline Eugenio Reyes, Timothy John Dizon Yap. Noong third trimester 2019-2020, Marjorie De Villa Castelo,
Jerome Vincent Balange Cruz, Edison Presas Dizon, Catherine Joyce Guevara Dizon, Donita Rose de la Peña Evaristo, Sanita Flores Gangaramani, Fatima Kayanan Garcia, John Eric K. Herrera, Precious Angela Ray Gatdula Ponzalan, Sarah Briones Sagun, at Rachel Sunga Santos. At mula sa Programang Master of Management sa Subic o Olongapo. First trimester 2019-2020, Karen Reyes Mabaza, Jennifer Romero Rivera, PJ Eduardo Tagala. At noong third trimester 2019-2020, Jericho Dineros Campos, Mariette Sibog Disales, Maria Lucila Paulo Sison Evangelista, Joanna Lynn Aurel Luna, Anne Rochelle Loque Mariano, at Alpha Charmaine Valerio Salongo. Bilang kalihim ng Programang Ekstensyon ng UP Diliman sa Pampanga, Olongapo, lubos kong binabati ang mga nakapagtapos sa mga itinaktang kurso o programa akademiko, BA Applied Psychology, BS Business Management, Master of Management, at lalo na ang BA Business Economics na aking pinangangasiwaan. Naway mapa sa inyo ang lahat ng mga karapatan, karangalan at pribilehiyo, yun din ang mga obligasyon na nakaakibat nito. Anumang landas ang inyong tatahakin, lagi niyong isang buhay ang dangal at husay. Congratulations, UP Depo Class of 2020. Sa puntong ito, ikinagagalak kong ipakilala ang Vice President for Administration and Finance ng Clark Development Corporation upang igawad ang Clark Development Corporation Academic Excellence Award. Narito po si Dr. Mariza Mandokdok. Ang Clark Development Corporation Academic Excellence Award ay iginagawad sa mag-aaral na nagpakita ng kahusayang pang-akademiko at pang-extracurricular. Sa mga magtatapos na mag-aaral sa ikalawang semestre ng taong 2019-2020, natatangi ang husay, talento at pamumuno na ipinakita ni Renz Rio Emil D. Guevara. Bukod sa pagtatapos ng may mataas na karangalan, siya rin ay naging aktibo sa UPDEP Student Council at iba pang mga organisasyon na kanyang kinabilangan. Kaya sa iyo, Renz, tanggapin mo ang mainit naming pagbati. Naway patuloy mong pagsilbihan ang bayan ng may dangal at husay. Pagbati sa lahat ng mag-aaral ng University of the Philippines Diliman Extension Programs in Pampanga and Olongapo na nagtatapos ngayong araw. Lalong-lalo na ang aming mga mag-aaral mula sa programa ng BA Applied Psychology. Paalala lang na ang pagtatapos na ito ay simula pa lang ng katuparan ng ating mga pangarap. Pangarap para sa ating sarili, sa ating pamilya, para sa bayan na nais nating pagsilbihan. Bilang mga nagsipagtapos ng programa ng Applied Psychology, huwag nating kakalimutan ang ating mga layunin. Una, huwag nating kakalimutan na mag-ambag ng mga bagong kaalaman na makakatulong sa ikauunlad at pagbabago ng ating lipunan. Pangalawa, gamitin natin ang mga kalinangan na yan para rin sa ikauunlad ng ating bayan. At panghuli,
Huwag nating kakalimutan na ipagmalaki at ipagmayabang ang bukod tanging contribution din ng ating agham para hindi lang para sa pag-alam ng pagkilos ng isang tao, kundi para na rin meron tayong mga gawa para sa ikabubuti ng ating lipunan. Humayo kayo na may giting, tapang, husay at lalong-lalo na malasakit. Nais kong pasalamatan ang inyong mga magulang para sa kanila ang araw na to, na sila ay nagsakripisyo at inalay nila ang kanilang mga anak, hindi lang para sa kanilang pamilya, kundi para rin sa pagsisilbi sa ating bayan. Humayo kayo mga eskolar ng bayan. Padayon. Sa mga magsisipagtapos mula sa UP Diliman Extension Programs in Pampanga and Olongapo, higit lalo sa mga magtatapos ng kursong BS Business Management, damhin ninyo ang aking maalab na pagbati. Congratulations! Sa wakas ay natapos na ang inyong pagpapagod at pagpupuyat para sa pag-aaral. Ibang mundo naman ang inyong susunod na tatahakin bilang mga profesional. Kakaiba rin ang inyong batch sapagkat kayo ang naunang grupo ng mga estudyante na nagtapos sa K-12 program. Tapos nadatnan pa kayo nitong pandemya. Kung tutuusin hindi biro ang inyong mga naranasan upang makatapos. Ngunit sa aking palagay, ito mismo mga karanasan ninyo na ito ang siyang magsisilbing gabay upang mas matapang ninyong maharap ang mga susunod na hamon ng inyong buhay. Kaya binabati ko kayong muli at hangad ko ang tagumpay ninyong lahat. Congratulations! Isang maligayang pagbati sa lahat na magsisipagtapos ng kanilang mga kurso sa taong ito. Bilang Graduate Program Coordinator ng unit, isang espesyal na pagbati naman ang ipinaaabot ko sa mga estudyante ng Clark at Olongapo sa kanilang pagtanggap ng Master of Management degree. Hangad ko ang inyong tagumpay sa larangan tinatahak ninyo ngayon at sa mga susunod pa. Lagi lamang nating tandaan na hindi lamang husay at dangal ang sinisimbolo ng mga sablay na minimithi sa pagtatapos, kundi ang makabuluhang paglilingkod sa bayan. Muli, maligayang bati. Ang tugon ng mga nagsisipagtapos ay magmumula kay Ginoong Renz Rio Emil D. Guevara, na nagtatapos na may natatanging karangalan bilang magna cum laude na may grade weighted average na 1.442 mula sa programa ng BA Applied Psychology. To members of Class of 2020 of UP Diliman Extension Programs in Pampanga and Olongapo, administrators, professors, family and friends, and to everyone watching this, a pleasant evening to you all. One of my most memorable moments in UP happened while I was doing a fieldwork for a major course. The task was to visit the community and apply the principles and theories we learned in our class to understand their situations. I went to an urban poor community in Metro Manila and talked to the people living there. It was an attempt to leave the ivory tower of the academe and see how theories work in real life. It has been an unforgettable experience for me because it was there that I profoundly realized how theories sometimes, if not most of the time, do not fit in our context because of the differences in culture and socio-political realities. Our textbooks talk about theories and concepts that tackle the liberation and empowerment of the poor, but once you go out in the field, you would see larger systems that are institutionalized, perpetuating systems of oppression and inequality. In UP, we are trained to challenge theories and shatter conventions. We are taught to be critical and fearless in questioning the status quo, even if this is maintained by dominant ideologies. Tinuruan tayo na questionin ang nakasanayan at kumawala sa mga tanikala na mga mapang-api at baluktot na kaisipan. As a psychology major, I have observed how disciplines in the social sciences seem to have what I call the natural science complex. Through the years, many movements have reduced complex phenomena such as
human behavior to numbers and figures. Psychometrics factored out the nuances of human personality into a bunch of traits and attributes. Economics has measured growth in variables that are too volatile, but they continue to do it anyway because the phrase ceteris paribus somehow saves them from allegations of erroneous calculations. Even sociologists created mathematical models to quantify changes in our social structures. This obsession with things being measurable is also evident in our day-to-day lives, for it has been woven into the tapestry of our social systems. Happiness is measured in the assessment of quality of life. Loyalty and honesty are quantified by credit scores in banking institutions. Poverty is measured in the imagined poverty line of societies. And we measure development and technological progress in the rate of infrastructure growth, labor productivity, among other things. We became so obsessed with what numbers tell us that we forget we are humans, and humans cannot be absolutely reduced into numbers. There are stories that numbers alone simply do not reveal. It took a global pandemic for us to realize that development is not only a matter of what figures tell us, of what our GDP growth rate is, but more fundamentally, development is a matter of inclusivity. At a time of health and humanitarian crisis, we have seen how development, if it is not inclusive, only creates a system that is susceptible to collapse. For decades, we have been fixated on the idea of development, of seeing centralized massive infrastructure growth in megacities, of advancing science and technology to expedite socio-economic progress and industrialization. But we forget that if we are leaving too many people behind, while only a small population of people progress, development becomes disempowering to the bigger population, to the people we swore to serve. The pandemic taught us the importance of inclusive public health. When the poor are deprived of basic health care, no one is spared. Even if the rich may have more access to social and economic capital, at the end of the day, when all resources are exhausted, the virus spares no one. There is a massive price to pay because of exclusion in healthcare development. The Philippines' deficient response to the COVID-19 pandemic is partly because of the incompetent leadership of the government, but largely because of the decades-long neglect and diminution of our healthcare systems. We are paying the price for the exclusive, privatized development of our country's healthcare system. We use technology to stimulate growth, but without it being inclusive, it only becomes a tool to further widen social inequality. Because of the pandemic, schools and universities have been forced to utilize technology to resume their disrupted academic lives. But what about those who do not have access to these modes of learning? We kept talking about online learning, blended learning, and different modes of learning. But the more pressing question is, do the students have access to these modalities? If not, are we willing to leave them behind for the sake of continuous progress and development? Social inclusion and economic progress are two sides of the same coin. As the country's intellectual elite, educated by the country's premier state university, we are equipped with lenses capable of dissecting injustices and inequalities in our society. It is then our mandate to be at the forefront of social justice and become champions of inclusion, not enablers of unjust and oppressive systems. Fellow scholar ng bayan, it is now more than ever that we should stand our ground. We are living in no ordinary times. The law is politically weaponized by the people in power.
Human rights values are distorted by rampant corruption. Lies, deceit, hypocrisy, and violence have become our new normal. Fellow scholar ng bayan, it is now more than ever that we should put the people first. And the only way we can do this is by staying here in our country, in the Philippines, no matter how tiring, frustrating, and demoralizing it gets. As we leave the university, much is expected from us, whether we want to be a public servant, an educator, a social entrepreneur, an economist, or a high-caliber researcher. Wherever we want to go or whatever we want to do, all of it belongs to the people of the Philippines, whose name we carry. Bilang mga scholar ng bayan, tungkulin natin na lagit-laging iuna ang sambayanan bago ang sariling kapakanan at ang dangal bago ang husay. Scholar ng bayan, paglingkuran ang sambayanan. To the graduates of UP Diliman Extension programs in Pampanga and Olongapo, congratulations to all of us, and may we continue to become an embodiment of honor, excellence, and compassion. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa aming pagdiriwang ngayong gabi mula sa inyong sulok ng mundo. Sa bahaging ito, nais kilalanin at pasalamatan ng UP Depo ang mga taong nagsulong at bumuo ng programang ito sa kabila ng mga balakid at hamon ng pandemya. Maraming salamat sa 2020 Graduation Committee na pinangunahan nina Katrina Santa Cruz at Lorenzo Mondoñedo. Taos-puso rin naming pinasasalamatan sina Professor Melissa Calica na aming Student Relations Officer at Professor Ana Marie Alfalor de Jesus na aming Chief Information Officer. Ipinagbubunyi namin kayong nagsisipagtapos na scholar ng bayan. Gabayan nawa kayo ng Diyos sa tatahakin ninyong bagong yugto ng buhay. Sa pagwawakas ng ating virtual na programa ng pagkilala sa ika-39 na pagtatapos ng UP Diliman Extension Program sa Pampanga at sa ika-33 pagtatapos ng UP Diliman Extension Program sa Olongapo, atin pong tunghayan ang awiting UP naming mahal mula sa UP Pampanga Choral sa pamumuno ni Professor Cynthia Sugitan Sanguyo.